Yun, magandang araw sa inyong lahat mga kalapatids, no? So, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog mga kalapatids. So, for today's video mga kalapatids is papakita ko sa inyo yung mga bagong Taiwan birds natin. Kalapatids, no? So mapapansin natin sa labas, andyan yung mga tamad na ibon. Paano masabi? Yan yung mga ayaw lumipad mga kalapatids, no? So yung iba is rumoronda pa. So basta tong magkapatid na to mga kalapatids, yan yung dalawang checkered na yan. So kasama nila si inbreed mga kalapatids, yung nasa dyan. So basta yung dalawang magkapatid na yan mga kalapatids, tamad talaga yan paghapon na mga kalapatids, no? So ito nga mga kalapatids, papakita ko sa inyo yung isa nating ibon na pasingsing natin. So ito yung isa sa mga late breed na nailalaban natin for summer. So ito siya mga kalapatids, papakita ko siya sa inyo mga kalapatids. So yan mga kalapatids, no? Oh my God! Wow! So, ito nga mga kalapatids, no? Yung ibon na isa sa mga late breed na ikakarera natin ngayon. So, ang nanay nito mga kalapatids ay si Makolet. Si Makolet is 5th overall champion dito sa atin. Sa club na nilalaruan natin na IRPA mga kalapatids, no? So, yung tatay naman nito is 17th overall champion. So, pangalan nun is Apex mga kalapatids. So nasasabi natin na pangduluan yung ibon na to mga kalapatid. So pang ano nga siya, karapat dapat nga na masingsingan lang ng ano natin, mga special races natin mga kalapatids. So nagkulang na nga tayo mga kalapatid sa young bird ring, kaya ganyan na lang yung siningsing natin. So dito pag special races lang ang ring, na-entry siya sa old bird category na mga kalapatids. So yan yung ibon na late breed natin mga kalapatids. So may line din pala siya ng Taiwan mga kalapatids, no? So may nasa 12.5% na lang ang Taiwan niya. So karamihan sa mga kakarera natin this season may Taiwan line mga kalapatids. So yun na nga mga kalapatids, dumako na tayo sa topic natin na Taiwan birds mga kalapatids. At bago nga tayo dumako mga kalapatids sa topic natin na Taiwan birds, ito yung mga tamad mga kalapatids. Yung iba rumoronda, oh. Sumahangin nga dito ngayon mga kalapatids, napakalakas ng hangin. So senyales to mga kalapatids na malapit na talaga yung Pasko or tag-ulan talaga dito sa amin. So bare months talaga is mga tag-ulan na yung season dito mga kalapatid. So yun, dumapo na yung mato natin mga flyers. So ito yung mga tamad na ikakarera natin mga kalapatid. So ang ibon na to mga kalapatids is yung yun nga, lahi ng ating paparapol mga kalapatids. So yun yung mga lumipad na naman pala yung mga flyers natin mga kalapatids. So hindi nila makontrol yung hangin mga kalapatids. So ito, mga hindi pumasok kaninang umaga mga kalapatids. So yung mga yan papapasukin natin ngayon. So panigurado na papasok kagad mga yan ngayon, dahil nga wala silang nakain mga kalapatids, no? So yan yung paligid natin sa landing board. Pag nasa landing board ka, yan yung may spot ng ibon mga kalapatids. So parating race natin is doon mga kalapatids, doon sa bandang doon. Baga pag dumating ng ibon natin, tatambay dyan. Pero pag magaling tayo trapping, tsaka pag may motivation yung mga ibon natin, is papasok naman kagad dito sa loft mga kalapatids. So mamaya is tatawagin na natin sila para kumain mga kalapatids. So yun yung iba, lumilipad pa. At ang oras na nga ngayon mga kalapatids is 3:45 na. So malapit na tayo magpakain mga kalapatids. So ngayon is dumako naman tayo sa topic natin ngayon na Taiwan birds mga kalapatids.
Ito mga kalapatids yung ating mga ibon. So ayan yung mga flyers natin na sobrang titigas ng ulo kaninang umaga. So ulan nga sila kaninang umaga mga kalapatids. So ngayon is papapasukin na natin sila mga kalapatids. Approximately 10 hours later. So yun nga no mga kalapatids no. So matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload ng ating video sa ating YouTube channel no. So ngayong araw na nga na ito mga kalapatids is papakita ko naman sa inyo yung mga padating natin na Taiwan birds. So kung gusto nyo akong samahan for today's video mga kalapatids, at medyo dalawa ang i-upload natin ngayon mga kalapatids. So let's go! So eto nga no mga kalapatids, nandito tayo sa aking loft. So mapapansin nyo sa loft ko, ayan, dumami na sila mga kalapatids no, dahil nga nadagdagan tayo ng isa. So yun nga mga kalapatids, yung young bird na yun na blue bar. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. So may ituturuan na naman tayo na isa mga kalapatids. So malalaki na din sila mga kalapatids oh. So natuturuan ko na mga yan mga kalapatids. Tsaka medyo bumabait na sila mga kalapatids na, so pumapasok na sila kaagad. So ito nga mga kalapatids, naging busy tayo mga kalapatids no, dahil nga ang dami nating ginawa this day, tsaka may mga nangyari din sa atin na hindi maganda this day mga kalapatid. So ngayon naman may iba tayo mga kalapatids no. So wag na natin pag-usapan yung mga masasamang nangyari sa atin mga kalapatids. So good vibes na lang tayo mga kalapatids. So ito mga kalapatids, papakita ko sa inyo yung mga bagong Taiwan birds na meron tayo ngayon. So tsaka tingnan nyo yung isang special na Taiwan birds natin mga kalapatids. So tara. At ito nga no mga kalapatids, so nilipat ko na dito yung ano natin, mga stock natin na yung mga hindi na ituloy na karera. So gaya ng white flight doon mga kalapatids yun. So yung white flight na yun mga kalapatids, nilipat na natin dito muna pansamantala kasi nga marami tayong Taiwan birds ngayon. So wala tayong mapaglagyan sa kanila mga kalapatids. So dito muna siya pansamantala. At nandito yung mga kasama niya. At yun nga no mga kalapatids no, nakursunadahan ng isa nating buyer yung ating isang stock. So nabenta natin siya mga kalapatids kasi nga na-aksidente tayo last time. So yung motor ko pinagawa ko mga kalapatids. So yun yung pinagpagawa ko, yung bayad nung ating hen mga kalapatids na binenta. So itong checkered dito, si inbreed, tsaka yung blue bar doon na patingin-tingin mga kalapatids, yun yung nilipat natin dito ngayon no. So ngayon dumako na tayo sa topic natin for today's video mga kalapatids. At ito nga mga kalapatids, bago tayo tumako sa ating topic for today's video no. So ito na yung paraffle bird natin mga kalapatids. So malaki na sila. So pwede na tong i-pick up nung mananalo mga kalapatids no. So, hindi ko alam kung saan sa dalawang to. Kulay green yung singsing nun mga kalapatids eh. Yung nasa kabila mga kalapatids, yun yung papaparapol natin mga kalapatids. So last clutch na nga ng dalawang to mga kalapatids. Tsaka naglulugod na rin tong hen, kawawa naman. So yun mga kalapatids, yung topics ay yung tawag dito, nabubulol ulit ako mga kalapatids no. So yan yung update mga kalapatids sa ating paparapol bird. So ngayon is dumako na tayo sa Taiwan birds mga kalapatids. So ito mga kalapatids no, papakita ko na sa inyo yung Taiwan birds natin mga kalapatids. So yan. So ito mga kalapatids, yung ating puti. Mga bobo! Hindi pala atin. Sa ating tropa pala mga kalapatids. So pinalaga lang sa atin mga kalapatids no. So pagdating niya dito o pag uwi niya, kukunin niya na yan. So yun, yung nasa taas mga kalapatids is producer na yan mga kalapatids. So Chinese character siya, 2012. Nag-anak siya ng isang ibon noong 2016, which is seater lang siya noon mga kalapatids no, for 4 years, 2012 hanggang 2016 naging seater siya. Tas nung
nag-excess yung singsing nung ating kalapatids na nagmamay-ari sa kanya nun. Nag-excess siya ng isa. Yun. Ay saktong may itlog siya mga kalapatids na nakakross sa 3G series mga kalapatids. So yun, kinarera ng ating kalapatids, no. Tapos yun, nanalo ng 2 years consecutive mga kalapatids. 3 years pala, which is 2016, 2017, and 2018. So 100 days old siya nung una siyang lumaban mga kalapatids. So nung nag 100 days old, 10th overall siya mga kalapatids hanggang Cavite yung karera na yun. So sumahin nyo yun mga kalapatids, 4 months old lang na ibon yun. Then ano siya, mga fan race champion, old bird champion pa pala mga kalapatids, 2nd overall at 3rd overall sa isang club dito sa atin. So ito nga mga kalapatids naman is NHRP 2019. So nakuha din yan ng ating masugid na buyer mga kalapatids, no? Tropa na din natin na si Sir XJ. So di na natin i-mention mga kalapatids, ano na lang, abbreviation. So yun nga mga kalapatids, yung puti, oh. Maganda din yung puti mga kalapatids, no. So ang tawag ko dyan 1 month salary mga kalapatids, kasi nga yun, alam nyo na kung bakit 1 month salary mga kalapatids. So yan yung tatlong mga Taiwan birds na nasold na mga kalapatids, at hinihintay na lang yung ano tawag dito, yung padala. Actually yung dalawa lang pala yung nasold mga kalapatids, kasi yung puti dito lang yan mga kalapatids, no. So itong dalawang to masiship pa to sa Quezon, kung papala rin sa 17 or 18 yung shipping mga kalapatids. So dumako naman tayo sa ibang Taiwan birds natin, pero bago yan mga kalapatids, bibigyan ko muna kayo ng konting montage sa tatlong to mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, yung kaunting montage sa atin. At yun nga mga kalapatids, yung kaunting montage sa ating mga Taiwan birds. So ito mga kalapatids, dumako naman tayo sa ating next Taiwan birds mga kalapatids. Ito na mga kalapatids, ang ating mga Taiwan birds. So yan mga kalapatids, no. So napakadami nila. Sa 3, 6, 6 mga ibon, 6 na mga ibon mga kalapatids. So yun ngang white flight mga kalapatids. So yan yung medyo matagal na sa atin, mag-iisang buwan na mga kalapatids na sa atin yan mga kalapatids. So hindi natin ma-out kasi nga sobrang lugon mga kalapatids. Nakakahiya naman sa ating mga customer mga kalapatids, no. So ito mga kalapatids, yung ating mga Taiwan birds ngayon na kakakuha lang mga kalapatids, no. So ngayon is bibigyan ko naman kayo ng konting montage sa mga to mga kalapatids, no. So dalawang red yan mga kalapatids, tatlong blue bar, at yung white flight mga kalapatids. So konting montage lang para sa kanila mga kalapatids.
kalapatids na natunghayan nyo o nasaksihan nyo mga kalapatids yung ating mga bagong Taiwan birds. Nakita nyo nga mga kalapatids, no? So may nakuha nga tayong isa doon ay producer at isa naman is off color mga kalapatids, so yung white. So off color din naman yung red mga kalapatids, no? So yung white nga lang is bihira lang makakuha nun mga kalapatids, no? So hindi nga atin yun mga kalapatids, no? Yun yung sad news doon. So hindi atin yun, paalaga lang sa atin ng tropa, pero pag nakauwi yung tropa is kukunin niya na sa atin mga kalapatids, pero imposible naman na di tayo makahirit doon, di ba mga kalapatids? So Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So, sa tropa natin, sir. Alam mo na, sir. So, yun mga kalapatids, no? So, ito yung mga ibon natin. Ulit. So, yan. So, di ko na kayo bibigyan ng update sa kanila kasi okay naman yung mga performance na pinapakita na nila sa ating low fly, mga kalapatids. So, sa trapping, okay naman na din. So habang tumatanda nga sila, habang may edad mga kalapatids, is natututo na rin mga kalapatids, no? So gaya nga ng rules natin, pag hindi pumasok, walang pagkain. Oh, aray ko! Tarantado! So yun mga kalapatids, no? So yan na nga lang muna mga kalapatids para sa araw na to, no? So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag mong kakalimutan mag-like, share, at subscribe. Hit mo na rin yung bell button para laging updated sa mga bago pa nating ipa-upload na videos. So yun mga kalapatids, ayun, peace, ingat mga kalapatids.